Handa ka na ba para sa bagong hamon? Mainit laban sa malamig? Sana may nakuha akong masarap. Ay, hindi. Nakakuha ako ng frozen na pizza. Well, malas ka, Betty. Kakain ka ng mga yelong stalactites. Paano naman ako? Ang pagsabog. Same! Dapat mong makita ang sarili mo. Isa itong bangungot, literal na nasusunog. Oh wow, mag-ingat ka o mawawala ang iyong kilay. Ay, hindi halos. Nasunog. Nasusunog ang kamay ko. Tulungan mo ako. Huwag mong ilagay ang mga daliri mo sa maling lugar. At ang pizza ko ay talagang masarap. Kailangan nating palamigin ito agad. Buksan ang ventilador sa pinakamalakas. Sige, kunin mo rin ito. Ang pagsusuot ng mga guwantes na ito ay magpuprotekta sa akin. Oh, kita mo? Anong hangin talaga? Hindi masama. Ano ang pinagtatawanan mo? Gusto mo ba ng piraso? Paano mo nagawa ang ganon, Sam? Oh, halika na. Hindi mo dapat akong pinagtawanan. Well, Sam, makakatikim ka sa akin ngayon. Sige, subukan natin ang pizza ko ngayon. Ay, hindi. Sobrang frozen ito. Hindi mo ito makakain ngayon. Sige, kumuha tayo ng chainsaw at putulin ito sa mga piraso. Ganyan lang. Anong nangyayari? Oh, walang kwenta yan. Kunin mo. Sandali, nabasag mo ba ang mesa? At nabasag ko na ang pizza sa wakas. Pero sira-sira na ito, kaya hindi ko na kailangan kainin ngayon. Oo, masaya iyon. Well, ang ikalawang round at nakakuha ako ng malamig na lata ng cola. Oh, sobrang lamig na parang nasusunog. Oh, buti na lang at ang cola ko ay parang sobrang init. Haha, well Sam, pwede mo bang ibigay sa akin ang yelo mo? Oh, hindi, sobrang lamig, sobrang lamig. Lumilipad ito. Aray. Nako! Oops, masaya yon. Sam, kumusta ka? Kailangan ko na ang kutsilyo ngayon kasi pwede kong hiwain ang cola ko. Ganyan lang. Oh, at pwede ko itong kainin na parang ice cream. Masarap. Oo, sana may masarap akong ganyan. Ay, naku, Betty, tingnan mo. Tingnan mo ang mesa! Nasusunog ang mesa! Oh, ano ang gagawin ko? Okay, meron akong mga tonsil. Pero saan ko ito ilalagay ngayon? Okay, meron akong balde na may yelo dito. Heto na. Salamat. Oh, wow. Kaagad itong natunaw. Pero sa tingin ko'y nagyelo na ito ngayon. Oh, gusto ko talagang inumin ito. Sarap. Napakasarap. Naku, parang masusuka ako. Oh, pasensya na. Bigla na lang lumabas. Oh, yuck, Betty. Nasa ng asal? Ikatlong round. Well, may dala akong mga mainit na noodles dito. Siguro masarap. Pero sa akin ay sobrang lamig. Tingnan mo, nakapulot ako ng buong pirasong nagyelo. Susubukan ko itong dilaan. Oh, kinagat ko ito ng buo. Ganun lang. Sige na, Bete. Ngayon, ako naman. Mahilig ako sa maanghang na ramen at ngayon sisirain ko ito. Oh, nako! Sumasabog ako mula sa loob. Ang init. Tunay na apoy. Sa totoo lang. Alam mo ba, pwede akong masanay dito at pwede itong maging kapakipakinabang para sa akin. Lumabas ito. Oh, ngayon may mainit na pagkain na ako. Salamat. Pwede mong ipagpatuloy ang pagkain yan.
Well, ang ika-4 na round. At nakuha ko ang frozen na sandwich. Nakuha ko ang totoong mainit na sandwich. Astig! Masarap ito. Gusto mo bang subukan? Amoy. Pero akin lahat ito. Ganun ba? Kung kukunin ko ito, hindi na. Ang init, ang mga daliri ko, ang init. Oh, ngayon mas mabuti na. Lumilipad ang mga sangkap papunta sa akin. Sandali, nasaan ang sandwich ko? Ang kawawang sandwich ko ay bumagsak sa mukha mo, pero ayos lang. Maibabalik ko ito. Oo, at gagamitin ko ito sa rainbow cheese. Gawin natin ito sa kulay ng bahaghari. Ganyan lang, isa pang mainit na toast. At tingnan mo yan, grilled cheese sandwich. Kahanga-hanga. At malamang na napakasarap. Napakasarap. Gusto ko rin ng ganitong mga sandwich. Oh, napakaganda. Sige, nakuha ko na. Kukuha ako ng toaster. Heto na, ilagay natin ang sandwich sa loob. At habang umiinit ito, maglalaro ako. Sam, tingnan mo ang toaster na yon. Mag-aapoy na ito ngayon. Sam! Oh, hindi. Oh, nakukuryente ako. Oh, hindi. Oh, kawawang Sam. Gusto mo ng kalahating sandwich? Salamat. Masarap ito. Pinakamahalaga, hindi malamig. Oh, parang kinagat mo ako. Well, ang ika-5 round. Talagang gusto kong subukan ang goom na ito. Meron akong frozen. At ang akin ay sobrang init. Salamat! Daisy at tagahanga. Oh, mixed rules ito. Oh, mixed rules ito. Salamat! Iyon, hipan natin ang gum. Baka uminit at lumamig ito. Buksan natin ang frozen kong gum. Natigil? Well, hindi dyan problem. Kuhanin natin ang tool na ito at bukas na. Tingnan mo ang malaking piraso ng ice gum. Subukan natin kagatin. Dilaan natin. Oh, hindi. Ang dila ko natigil. Oh, hindi. Oh, wow. Anong nangyayari? Hayaan mong tulungan kita, Betty. Oh, tatanggalin mo ang dila ko. Oh, ang mga kamay ko nakadikit din. Ano ang gagawin ko? Ay, hindi. Nahuhulog ito. Oh, Sa wakas, ayos na ako. Okay, at ang dila ko rin, sa tingin ko. Hindi masarap yon. What's up, Gloria? Ako na ang magbubukas. So, tingnan mo ang mainit na gum at humahaba ito. Oh, masarap. Subukan natin. Gusto ko rin ng ganyang klase. Subukan ko nga. Anong ginagawa mo, Betty? Akin ang gum na. Yan! Hindi. Well, kukunin ko pa rin ito. Tara na! Anong ginagawa mo? Ngayon, magkadikit na tayo. Kainin na lang natin ito ng ganyan. Ang sarap. Nagustuhan mo ba ang aming video? Pindutin na ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Kita-kits mamaya.